two, one. Guys! Magandang tanghali po sa inyo lahat. So, bumabalik sa inyong harapan si Don Axe 35 Official Vlog. Sa Facebook page po ay si Mr. Don Axe. Huwag niyo pong kakalimutan mag-follow at follow back din po kayo after nito. So guys, nandito po kami ngayon sa Johnson. Bahay na nagpapagawa po. Ang may-ari po niyan engineer. Para po matulog po dito sa hardin. Yung pong isa po na tao po doon, ayun po. Naghahanap po yun ng tulugan. Oh my God! Ang tataas po ng niyog dito. Ayan. Ano, lawak niya, no? Ito po yung rancho namin. Pag ganito po ang rancho ay kalinis. Yan, nasukat na po yan. Yan, nakahanap na pong pwesto. Dito oh. Ha? Ay, udo. Oh my God! Anong udo? Yan po yun oh. Yan, ang lawak niyan po, ang linis. Nyug ano. Ayan po yung White House. Yan. Kung makapasok lang ho kayo dyan, ang ganda ho. Para ho kayong nasa ibang bansa, ibang dimension. So, sarap po dito matulog. Guys, yan. Gary! Gary! Ganun lang po talaga ang buhay. Ayan guys oh. Ang ganda niyan. Gusto niyo magpagawa? Magtrabaho kayo. So shoutout po sa lahat ng mga YouTuber, mga nagla-live stream po dyan. So shoutout, mega shoutout. Shoutout din po kay Hosle, ano, sino ba yun? Lemuel. Yan, shoutout. Shoutout sa nagla-live stream ngayon po. And mamaya pong alas 8:30 ho at magla-live po si host Lemuel. Pasok po ako mamaya niyan. Mamayang gabi alas 7. Ay, alas 8. Alas 8 na din. Pinas time ang mga nagla-live stream po niyan, mga Pinas time. Yan. So yung inaantay po namin, nagbibili ng materialis. Ayan po, ito po ang ilalagay. Ito po, papalitan na po ito. Oh my God! Ang ipapalit po yung itim, hindi na po itong blue. Yan guys oh. Yan ang White House po dito. Ayan na. Isusumpo. Ayan po yung bahay. Bahay po yung engineer. Dadating daw po kasi ang ano bisita sa Marso. Wow! Nandito naman po kami. Bumabalik. Magre-repair. Ang tubig dito. Awang ko kung bakit. Kung paano nangyayari. So ganun lang talaga. Pero yung nasa likodan ko po nagtatawag po ng hangin. So yan. So guys, so hanggang dito na lang po ang aking vlogs. Nakakanto kasi po guys eh. So hanggang dito na lang po guys. Huwag niyo po kakalimutan mga baguhan po dyan, mag-support po sa aking YouTube channel and Facebook page. Ang YouTube channel po ay si Don Axe 35 Official Vlog. And then, sa Facebook naman po ay Mr. Don Axe. Yan. So hanggang dito na lang. Bye-bye.